Hala! Patay ka. What up my friends? So what up my friends? Another video na naman tayo my friends. Nga nata nagpuyo nasa display karon. So okay kayo? Di ba? Okay kaya. So kani nga video my friends is amo ning i-prank si Ate kay sa kaning TV nga mabuwak. So basta tanaw na lang ang video my friends kung unsay nahitabo kay grabe kayo, nindot kayo, makatawa pero short clip na kayo, murag nindot kayo. You serious? Manggigil ko niyo mo yung. Manggigil ko niyo mo yung. So mala na yung kalingawan doon. Yung kalingawan doon kay di naman pwede magawas-gawas, no? No? Good girl. Tawa na lang ninyo ang video. In 3, 2, 1. Hala! Really, nigga? Patay ka. You serious? What's on it? Okay. Hindi na. May go mo? May go na. Joker ba? Pero kayo, Tiki. Ano ang good na ba? Kaluhan na eh. Digil na madaw, di mo katawa eh. Bloopers! A few moments later. Mao na to atong video, atong vlog, atong prank kay wala, fail. Fail ay, mission failed. Di ko katigo basta mga ingane, di ko ka agwanta nga makatawa gyud. Bisag kung saan yun, makatawa na lang gyud kagid. Kuwang pa, di pa ko kay kuan. Dali ra gyud ko makatug-an. So, my friend, for more videos, please like and subscribe kung ganahan pa mo laing prank. So, kato nga prank, di lang to akong panghunahuna. Apil po ni. Muna ko sa... So, my friends, peace!